Baka nasa tayo. Nagsasayaw ng ubad. Binibenta nila online. Nila live stream nila. So, With bagoong. sila nangyayari. Mais. Ng 2019 Mayor's Permit at 2019 Municipal Resolution na Notice of No Objection sa mag-apply ng Lucky South 99 sa may lisensya CD yan. from visa. Pirmado ito ni Porac Mayor Jaime. Tingnan ka muna. Tayo kakain muna ha. Hmm? Mga walang sili. Oh man. Lakas tayo. Carbs. Pinaka-carbs natin. Back to no rice, no? Tagal tayong walang rice, ha? Ay, nako. Slow cook to. Saka crackpot. Grabe. Mas gusto ko yung may buto, you know. Ay, maraming gulay. Yum yum. Ano, problema sa Pilipinas. Itong pinaka-carbs natin.
mas gusto ko yung mga pechay o kahit anong nilalako, yung mga buo-buo. Yan, yung mga buong ganyan. Nguyain mo lang kasi ang mga gulay kailangan inunguya, delikado. Mm. Mm. Grabe. Mm. So, mag-ilang ano na ba tayong days na walang ano, rice? 1 month? May 1 month na nata. No rice pa rin tayo. Sana madiretso natin ulit. Dali lang naman no rice. Parang no alcohol lang yan. No alcohol, no rice. Mm. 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 Yan. Gusto ko yung patatas medyo buo. Ayoko yung durog-durog. Mm. Gusto ko yung ano, karne na may buto. Kahit ganyan na yan, sinusulit ko yan. Sinisip-sip ko. No? Ayos. Yan o. Gusto ko yung ganyan. No rice tayo for a month na. Kunti lang sausaw sa bagong. Super. Super good. Kaya nguyain ang gulay. Kasi tayong nagkakaedad, mahirap ano yan. I-digest ng ating ano, katawan. Nguya. Malakas ang ngipin mo. Yan. Sa bagong, konti lang. Ganito ang hiwa ko sa mga bata. Yan. Napasama lang ito. Ako kasi gusto ko yung may buto. Ako nag-alam yung time ko. Time to shower na raw. Kaya bilisan na natin pagkain. Dapat kumain na ako mas maaga.
May litid-litid yun. Shower na tayo. Work na. Super yum. Napakalambot. Lambot ng baka ko. Tagal kaya niluluto ito. Grabe. Ipitas ko lang, oh. Ha! My God. Kailangan kasi ito eh. Kaya nag-aaral tayo eh. Magbibihira. More on chicken ako eh. Chicken. Hindi ko na maubos yan. Freezer ko, kainin ko mamayang gabi. Yung gulay. Sayang. Ayun. Ayos. Higup. Oh my God, super. Pang-freezer natin. Yun ang ating brunch. Let's go. Shower na tayo, then work.